Nay, kailan mo pa sakit yan, Nay? 2 linggo? Nay, 2 weeks pa lang. Ba't hindi na, ay, lapitan mo, hindi na makalakad. Hindi na makalakad. Alalaya mo. 2 linggo pa lang yan. Nanay mo siya. Taga saan kayo? Ano ba ngayon? October 22? Tingnan natin. Balikan natin siya mamaya. Na-stack up na yata. Kaway mo na. Bye-bye. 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 Dinisting kanina doon din nakalakad. O, yan po ulit yung continuation ng video ni Nanay. Nay, huwag mo lalagyan ng power knife. Huwag mo lalagyan ng power knife. Ilipit yung hips niya. Konti. Sa pag-ano ito, gulas eh. Yun. Gumana na. Tulak mo, Nay. Tulak. Yan. Huwag mo, Nay. Hinga ng manalay, Nay. Dahil pumapakit ang mukha mo, Nay. Yan, lagi ka nakangiti. Okay, normal mo lang, Nay. Normal mo lang. Normal. Huwag mo lalagyan ng power, Nay. Huwag mo lalagyan ng power. Yan. Baba. Sige pa, Nay. Baba. Huwag mo lang lalagyan, Nay. Basta ganga mo lang. Hinga. Baba mo yung kamay mo, Nay. Baba. Baba. Yan. Ngumiti ka, Nay. Ba't kanya pumapakit ang mukha mo, Nay? Okay, baba mo, Nay. Baba. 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 Mas maganda yan. Dadalang natin din ang Nay. Yun. Hinga. Okay, konti pa. 2 weeks pa lang ito, no? Naku, nagkaroon siya ng ano. Sige, Nay. Nay, kailangan natin na ito na may balik, Nay. May edad na kayo, Nay. Sige ka, Nay. Lalagyan ko simento, Nay. Tinitingnan natin. Sana, ano lang, hindi nabugbog yung buto mo, Nay. Kasi pag nabugbog ito, Nay, naku. Over pa ito sa ilot? Nakailan ilot na? Ganga mo pa? Ha? Yun, tumunog na. Gumana na yung buto niya. Baba mo, Nay. Baba, baba, baba. Yan, atay lang natin, Nay. Pakaramdam mo, Nay. Yun, umingit na. Sumobra yung twist niya gano'n, no? Hindi yan, no? Yung buto niya. Parang ito. Buto mo. Oo. Parang yung pag gano'n. Mabuti sana kung sinama yung balakang pag gano'n. Abasama, ito umikot. Sumobra. Kailan natin, Nay. Normal mo lang. Kailan natin itong maramdaman, Nay. Yun, wala na, Nay, no? Tingnan natin, Nay. Tingnan. Huwag mo ganyan, katulad kanina. Yun, tumibay na. Umasok na. Tingnan natin. Ganyan mo lang. Ganyan. Huwag mo lang gawin. Tingnan natin. Yun, nawala na, no? Walang galing. Hindi na nakakatayo. Hindi na nakakalakad, nakakatayo? Gumagapang. Gumagapang? Mamaya gagapangin ka ng boyfriend mo. Napatay na asawa ko. Hindi, gagapangin ka ng white multo. Okay, ganga mo lang. Ganga mo lang. Hindi, huwag mo ikot yan. Ako lang. Hindi yan iniikot. Huwag mo labanan. Yun. Yan. Hingga na. Hindi na mabalik. Hingga na. Tayo na tayo. Tagilid. Yan. Yan. Okay. Boys, dito. Hindi nyo. Mampay nyo muna. Yan po, si Nanay. Ika-ikang lumakad kanina. Ano mo muna, Nay? Sige. Huwag mong bigla, Nay. Dikit mo lang. Dikit talaga. Sa simit, sa yan, Nay. Ganyan lang muna, Nay. Yan, paramdam mo, Nay, sa hips. Paramdam mo sa singit. Sa tuhod, Nay, ganun-ganun. 1, 2, 3, 4. Ang pinag-iba. Hindi na masakit. Oh, ready, boys? Anong petsa ngayon? October 22. 22, continue yung video ni Nanay na kanina sabi niya. Ako sabi niya, alika na, Nay. Nay! Alika mo lang, Nay. Ayaw ka na, Nay. Upo mo na, Nay. Pupuklit, Nay. Hindi, pupuk, Nay. Pa. Yan, tibok, ganun-ganun yung gusto mo, Nay. Yan. Tayo ulit. Huwag mong bigay, Nay, kasi kapapasok ng buto. Ay, kapapasok ng sing. Okay, lakad-danda. Ayan na po. Oh, si Nanay. Oh. Tingin ang diretso, Nay. Sige, Nay. Doon lang tingin, Nay. Huwag ka na, seryoso mo, seryoso mo. Sige, Nay. Lakad lang, Nay. Umiyak siya po. Baka mawala ng power yung tubo po. Huwag mo muna ng power. Ganun muna. Okay, kabila naman na, ikot. Yan. Okay, marcha ng konti, Nay. 1, 2, lagyan mo ng play. Parang normal lang. Ano pinag-iba, Nay? Sige, Nay, ganun mo, Nay. Ano pinag-iba? Oh, palakpakan mo na nanay mo! Uy! Nanay niya yan! Ayan, ay, yung anak niya. Ay, yung anak niya. Ay, ba manugang? Hindi po, magkapatid po kami. Magkapatid po yan. Magkapatid ba kayo? Ba't dapat sinabi mo hindi po?
Oh, ayan na si nanay. Nay! Oh, saan ba mo po si ate kanina? Doon. Dito yun, di ba? Oh, hindi. Hindi. Upo na. Hindi, upo. Hindi. Upo na. Oh, tayo. Lakad. Oh. Hindi na iinto, nay, no? Parang nanay. Palam ka na, nay. Parang maglakad yan. Ano? Masakit kasi. Si nanay. Ano sabi mo ba na? Nag-ano ka? Ano ba? Nahulog? Hindi, natapilok po siya. Hindi, tatapilok kasama, ano, Tuhod.